Okay, video vlog check everybody, and we are here to unbox this Uniqlo package na dumating dito sa bahay. It's a token from Uniqlo Philippines. So thank you so much Uniqlo Philippines for this awesome token, kasi sa vlog ko shinare ko yung kanilang Summer and Spring 2020 Uniqlo t-shirts collection. Kasi meron silang bagong labas, like yung mga Minnie Mouse, may Mickey Mouse, meron silang manga version ng mga t-shirts, meron silang Gundam na mga bagong design, and also meron silang yung mga sci-fi movies, tsaka yung mga sci-fi fantasy na movies na paborito natin, like Aliens, ano pa ba, yung 2001 Space Odyssey, The Matrix, ayun, marami pang iba. At marami pa silang mga available, like meron pa silang women in movies na available din in t-shirt format. So yun, kung gusto nyo mag-shopping sa Uniqlo, check out nyo rin yung kanilang Uniqlo mobile app, which is you can also shop for their merchandise. Kasi hindi natin kailangan lumabas na, kaya makakapag-shopping na tayo ng Uniqlo shirts at pants at anything Uniqlo through our mobile app. So ito, buksan na natin to kasi alam ko t-shirt to, t-shirt ko, t-shirt din ni Asya at t-shirt din ni Liz. Medyo mabigat din siya ng konti, no? So I'm very excited to share this with you kung ano ba yung nakuha natin. At saka syempre, mamaya, nagawa rin tayo ng fashion show din para masukat-sukat natin yung gano'ng kaganda, bagay ba yung mga t-shirt na binigay nila sa atin. So ito na, buksan na natin. Ito na, oh my god, nakikita ko na yung mga style ng t-shirt sorry, nasisira ko na siya. So actually, also meron din palang Pokemon Uniqlo t-shirt which is available na. Oh my god, so napaka-exciting kasi una ko nakita Pokemon shirts eh. So itong shirt na Pokemon shirts ay size medium. Wow, feeling ko kay Lace to mapupunta. Ganda nito, oh. Ito si Eevee. Wow, ang ganda. Medyo pang babae style niya kasi medyo mahaba-haba yung sleeve ng konti, so pang fashion. Yan. At meron pa ditong t-shirt na, I guess this is for Ashton. Wow! Mga big Pokemon. Ang ganda nito. Tapos meron sa likod niya yung kanilang silhouette version. So ito na, may bagong t-shirt si Ashton na Pokemon from Uniqlo Philippines. At mukhang puro sa kanilang parang sa kanila sila lang ata yung may t-shirt. Ako mukhang wala ata akong t-shirt So ito naman ay medium na shirt na Uniqlo, si Minnie Mouse. This is for Lace. Ayan. Alright, ang ganda-ganda nito, no? So pambabata, pinili kong design for Lace kasi cute siya. Ayan. So next naman natin ay ito na. Wow, I guess this is my shirt kasi XL. So terno kami ni Ashton. Bakit pink yung pinili ko? Kasi wala lang, pag mga ganitong kulay kasi namumuti ako eh. So ganda, oh, Pokemon. Yan. At ang next naman natin ay, I think this is for me. Ito yung Aliens. Wow, this is size XL. Sakong-sako sa akin to. Aliens na t-shirt na Uniqlo. Wala siyang backprint eh, pero ganda na style, no? Ayan. So heto na, I'll do a fashion. Nasuot ko yung mga t-shirt, so panoorin nyo ito.
So yun, napanood yun na yung video. So maraming salamat sa pagtangkilik ng aking maiksing vlog at sa aking pagsusuot ng mga Uniqlo Pokemon shirts. Available na pwede nyo puntahan sa stores nila or order it online. Nataka ako kasi alam ko meron pang t-shirt si Ashton tsaka si Lace nung si Ashton pala yung wala kasi merong National Geographic nga ba? Basta parang yung mga t-shirt na mga animal, Natural of History, ayun, National of History na mga t-shirt design. Kaso ano na, I think mga mid-June pa daw, mid-July pa magkakaroon. So maybe pag mid-July na available na sa stores, papadala na nila dito. So pero ang importante is meron kaming t-shirt na masaya na pwede naming suotin sa pambahay o tsaka pang-alis. Actually, yung mga t-shirt ko talaga is more Uniqlo. This is Uniqlo and my shirt is Uniqlo. Talagang lahat ng aking pambahay is from Uniqlo Philippines. So maraming salamat kay Uniqlo for the support at yan. Ang gaganda ng mga t-shirt na pinadala nila. For example, this Alien, sobrang ganda. No? This is my first ever sci-fi movies na Alien shirt na meron ako na at least ito original, di ba? Ang ganda print niya. Kasi maraming iba nagsabi, parang simple lang daw yung design. Pero for me, okay na rin din. Simple is beautiful naman eh. Thank you guys for watching. So, sana nagustuhan nyo yung aking feature for the day. So, yun na, aking magical outro. Thank you guys for watching. So, don't forget to subscribe, like, and comment. And I'll see you at the next video, vlog, adventure. So, maraming salamat. So, thank you.